Yan, may tanggap tayo na cellphone ulit. May password. Subukan natin reset. Sabayan nyo na lang ako sa hindi pa nakakalam na ito kung paano mag-reset ng Infinix Hot 40i. Yan, patay muna natin. Power up natin. Yan, subukan natin kung kaya. Ayun. Bali, i-hold nyo lang yung i-hold nyo lang yung power button ng madiin. Tapos pag naramdaman yung nag-vibrate, lipat nyo rito sa volume down. Hold nyo lang, volume down. Tapos pag 5 seconds, lipat nyo rito sa volume up. Hintayin nyo lang hanggat lumabas tong yan. Pag lumabas na yan, bitawan nyo na. Tapos maglalabas na yung ganyang reboot. Android recovery. Lalabas yan. Tapos ngayon, volume down. Punta tayo sa wipe data factory reset. Wipe data factory reset. Yan. Tapos power power button, pindutin nyo. Yan. Tapos factory data reset. Volume down. Tapos power. Pindutin nyo. Yan. Hintayin natin. Yan. Lalabas yung ganyan. Ay lalabas na ganyan wiping data. Tapos reboot system. Pindutin nyo ulit yung power. Tapos mamamatay yan. Magre-reboot na yan. Yan. Lumabas. Hintayin yung lumabas yung yung setup. Setup ng may mga language na iba't ibang language niya. Yan, hintayin lang natin na mag-open. Yan, hintayin natin na naglo-loading na siya. Yan, lumabas na. Ito yung sinasabi ko sa inyo na may language na lumalabas. Tingnan natin kung may Google account. Yan, pag maganyang may ito. Pag ganyang may lock. Yan. Pag ganyang may lock, may Google account yan. Yan, bypass natin. Gamit natin yung unlock tool. Yan, patayin natin muna ulit. Power, tapos power off.